Alright! Chihoo! Alright, so guys, ganito, may dumating na package na naman, syempre. Syempre, wala nang iba. Yan. Okay, so lazada.com.ph. Okay, 304 receiver name. Hindi naman nila pinapapirmahan ito eh. Ang presyo ay 304. Ito ba? Yan, 304. Okay, by Lex PH ang pickup. First mile. Ang 3 grams ba to? 3 grams. Okay, ship through Lazada, sold by Essager. Essager ba? Essager. Tapos, walang description. Walang description. 0927213834. Wala siyang description. Order date, October 9. Okay, so ano ba ngayon? October 11. Ngayon? Ship October 9. Ba't ganun? Ay, napapadala to October 9 pero ngayon siya dumating. Okay, so buksan na natin. Gamit tayo ng yan. Yon. At ang laman ay ano ba? Walang libre. Walang libre. Okay, so seller center 2.4A. Basahin nyo na lang. Basahin nyo na lang ha. Pa-post na lang, tapos basahin nyo na lang yan ha. Okay. Alright, so Essager, design, change, quality of life. Ay, hindi yata maganda to sa una kong binili. Alright, so the address nila is Hongmen Technology Science, Guangdong, China. Okay, so 3C Digital Accessories. Ito siya. Ito yung binili ko. So, tatlo siya. Yan. Okay, tatlo siya. Paano ba ito buksan? Nanay ko yun. Yung may ingay. Ginugupit ba ito? Buksan natin, try natin isa. Ay, okay. So, Android yung saksakan niya. Ayaw mag-focus yan. Android nakalagay yung pangalan ni seller. Ewan ko kung matibay. Testing tayo na isa. 2 meters yung binili ko. So, mahaba dapat to. Pero mas nagagandahan ko yun. Parehas lang ba? Oo nga, ano? Parehas lang. Kaya lang magkaiba lang ng kwan. Alright, 2 meters. Look at that. Rope design siya. Ayan. Yan. Rope style ba o design? Whatever na maitatawag nyo dyan. Basta ganyan siya. Yan. 2 meters. 1, 2. Okay? Ganun siya kahaba, 2 meters. Yon. Okay, so parang dalawang cable yung katumbas niya. Okay, yung unang in-order na ganito rin, Essager din. Ito mas gusto ko to kasi hindi mabebend yung dulo niya. Same color din, red din yung mga binili ko. Ito yung una kong binili from Lazada rin, Lazada, ayan. Tignan nyo to, hindi siya mabebend, okay? Meron siya, protektado siya dito sa kwan. Yan, protektado siya dito. Okay? Unlike nitong isa na to, mabebend dito, oh. Yan. Pwede nyo na mapatibayan yan. Kung gusto nyo, lagyan nyo ng epoxy na para tumigas, or lagyan nyo lang siya ng glue gun or glue stick. Yeah, pero parehas lang siya.
almost the same. Ang Android. Yan. Okay. So, testingin natin kung gagana. Okay. Testingin ko na lahat, ha. Tatlo to eh. Kasi mahirap yung kan. Mahirap yung palipat-lipat ng ano. Oh, bayaran mo na isa. Ulumpe. Bakit puro red? Tatlo to, puro red. Sabi ko gray yung ako. 1, 2. O, diba? Tatlo to. Tetestingin natin isa-isa. Ay, tanga ba't ginupit ko? Nabubuksan ako pa. Bobo. Ginupit ko pa. Dinawalay sabitan. O, eto may sabitan. Ito akin to. Okay niyan. Alright. Galing nga pala kami ng show, ng bubble show. Galing kami work. And 1, about 2 meters. Lahat ng binili ko is 2 meters. Wala akong biniling hindi 2 meters. Kasi nga, kasi yung mga stock namin na, sorry about that. Yung mga stock namin ng mga charger just like this one, oh, sira na. Sayang to, nginat-ngat ng aso kong magaling. Oh, yan. Diba? Magaling. Tapos nahiklat ko. Ay. Oh, hindi na siya gumagana. Oh. Oh, yan oh, nahiklat. Pang! Galing. Galing gumamit. Tapos yung iba naman, sira na yung mga nasa loob. Okay. Kaya ako bumili ng ganyang kadami kasi nga may ganito. Okay, this is from Tilex. Ay, mag-focus yan. From Tilex. Dual. Yan. Okay, so testingin na natin. 1. 2. Okay, so dalawa na. Dalawa na agad yung testingin natin. Ang bagal mag-focus ng camera natin. Ayan, dalawa na agad dyan. Yan, nag-focus din. Yan, dalawa na agad dyan. Testingin natin. Naku, mas mababa yung isa. Testingin na natin kagad. Where's the phones? Saksak na natin. Phone. Can I borrow your phone, please? Ito pala. Okay, cable 1. Let's see kung magcha-charge. Baliktad pala. Cable 1. Let's see kung magcha-charge. Okay, charging. Okay, charging. Di ko na aalisin ha. Di ko na aalisin para ma-testing natin. Wait lang, kuha pa ako na isang cellphone. Si cellphone ko. Wala. Ay! Tanga! Ginagamit ko pala yung cellphone pang video. Dito na lang sa power bank natin testingin. Okay, dito na lang sa power bank natin testingin. Cable number 2. Where's the other cable? Okay, cable number 2. Let's see kung magcha-charge pag umilaw. Uy, ayaw magcha-charge. Yun. Ayun. Nakikita nyo? Nakikita nyo yan? Yan. Nagbi-blink. Okay. So, gumagana. Isang cable. Jay, pero cellphone mo, Jay. Saksak natin dito. This is from fast charger Vivo. Binili ko rin siya. I think Lazada rin to. Or Shopee. Hindi ko alam. Bahala na sila. Si Batman. Okay, so another phone. Number 3 cable. Saksak natin. Naku, may pit pa. Okay, charger. Charging. Okay, so yun lang. Yun na lahat. Yung mga charging ko natin. Yan, dami nila. Lahat puro red. Yeah.
Okay, so gumagana lahat. Thank you very much dito sa trusted naman na to kasi meron na akong isa na nauna. Tingin ko naman matibay. Well, nasa pag-iingat na natin ang bawat isa. Alright, so guys, this is Magic Natchki. Yeah, Emmanuel Lacob now signing off. Bye-bye. Bounce.